Hello mga kabsat! Ikaw ba ay may mataas na sugar, blood pressure, cholesterol, uric acid, o may iba pang nararamdaman sa katawan? Kung ganun, ang videong ito ay para sa iyo. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, ang tanglad o lemongrass na tinatawag namang baranyo sa Ilocano o sale sa Kapampangan ay napakaraming maidudulot na mabuti sa ating katawan. Dahil ito ay mayaman sa bitamina at mineral. Ang lemon scent nito ay may calming effect na nagdudulot ng maayos at magandang isipan. Nakakatulong din ito sa pagtatanggal ng pagod at stress dahil sa antidepressant property nito. Ang tanglad ay mayaman sa vitamin A and C, folic acid, folate, calcium, magnesium, iron, at potassium. Mga kabsat, kung ikaw ay palaging umiinom ng pinakuloang tanglad, ay malilinis nito ang ating atay at bato. Napakainam din ito para mapababa ang blood pressure, sugar, cholesterol, at uric acid. Kaya rin nitong malunasan ang sakit ng tiyan at kabag. Mas mainam kung ito ay inumin ng maligamgam dahil ito ay nakakapagpabango din ng hininga. Narito pa ang mga karamdaman na maaaring malunasan ng tanglad. Ubo at sipon, mga problema sa sikmura, hindi makatulog, nerbiyos, mga impeksyon, lagnat, pananakit ng katawan, sobrang taba o obesity, at maraming toxins sa katawan. Magpakulo lamang ng dahon ng tanglad at inumin ng 3 beses sa isang araw. Kaya mga kabsat, napakahalaga ng tanglad dahil ito ay karaniwan ding ginagamit bilang pampalasa at pampabango sa mga lutuin at inumin. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kabsat? Magtanim na kayo ng tanglad sa inyong bakuran o kung wala naman, karaniwan lamang itong mabibili sa murang halaga sa mga palengke maging sa mga grocery. Paalala lang po mga kabsat, bawal uminom ng pinakuloang tanglad ang may mababang dugo, buntis, at nagpapadede. Hanggang dito na lang mga kabsat. Maraming salamat. Huwag pong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo palagi. Hanggang sa muli mga kabsat. Diyos ti agalwad.